Ninalungaw. Nalungaw ng General Pino. Boom. Under Mitsubishi. Iya. Itu 4 kilometer. Lain-lain apa? 4 kilometer. 8.3. Saudi Arabia. It's nice, love it. Talong.
na. Ang tabi niya. Ito, may ginebra. May ginebra. Ginebra. Layo-layo pa. TNT patrolling. Tabi. Open ba yun? Open? Saan po sila, sir? Ha? Taga-saan po kayo? Maynila. Sir, saan po ako sa munisipyo, ano? Oo. Pero po kasi napatupad ng ordinansa sa aming bayan, napa-issue lang po ng environmental fee. Lahat po ang tagalabas po ng bayan namin na pupunta po sa lugar na to. Ito po, based on ordinance, ay 50 po per head, sir. Ha? Ayun po, 50 pesos po per person. Ah, Ito po 50. yung pinaka-environmental fee. Amounting to 50 pesos per person. Golden Cup.
General Pino 8 kilometers. Gaya-gaya. Gaya-gaya. Floating 500 floating kubo. Buyokbong River 1.9 kilometers. River Resort Sari-Sari Store. Nasingkatan kuya. Ako ba magmaneho kuya? Emars Floating Cottage 1,300 kilometers. Kilometer. Solo ride to Binalungaw National Park, Balay ng Inang. 600 kilometer, 570 meter.
entrance? Entrance te? Apo. Magkano? 100 per head po. Magkano? 100 po. Mahal naman. Dati 20 lang ah. Sana lang po panahon yun. Sana lang pong 100. Marami ba nagpupunta?